macam biasa. Okay? Oh, astagfirullah. Marlisa, tancur yang angkare. Dia, papapatang dyan angkare sila, mag-uwi sila rin. Angkare dia nga, angkare saja. Kaya, ano kamu?
sa'yo ako kalasahan sa halos ng dunya, pangatang sinilawan, di na magpagawa, inasila sa ko, banggaw tumumpa,
Pagtutuloy pamahalaan mo pagsakali way na bayang mo hinam ko sa dalang paglaman umiyak na magkakit na way ako niyay na ibigay ang salatan ay alamon kung ano sa ngayon kung itagay kayo kung kami
lupa di ko kakawanan ilubang na sa bawat turang isa pinalapit ka ikaw ang kalasahan may gagawang tawa hawa na buhay pa sa harap ikong matagal Adi ano na yadi? Ano yung mangod mo? Alas ka man sa lagbara. Pagkaya na yung mangod mo. Ano? Pag gusto niya pagkita niyo kumita na siya magdangdo. Okay? Ate. How na di? Ay ni. Okay. Oh, to the meter, to the atop. This is my ulang. Huh? Ula. Oh, this is my drain. To the bunok. Oh, this is my engine. Nakasudin bunok. Boss, sarang tambusin generator yan. Ulan siya. I'm sorry, this is my bunok. Tagad ka, mag-selfie pa sila. Ayaw na ko lumawag, di na ko hatas, mag-selfie pa.